Fans ka ba ng Batang Drummers? Well, dito kay Himbal, updated ka sa mga gigs nila. Kaya, subscribe na! Tara! Hindi lang katulong ito, lumintuan ang magulang mo. Ang kailangan ko lang. Ang nanay at tatay ko, di malambot ng gagawin. Namusdat pati pagtulong mo. At sa gabi, napupuyat sa pagbilang gatas ko. Sa umbag ng pagkalang niya na iyong mga tuwan-tuwan sa'yo. Nila'y malaki ka na, gusto'y magkikulayan. Di nga tayo naman agawa. Ang dahil di mo lang nagbago, napakatigas ng iyong ulo. Mamahalin ay sa ulo. Di mo man inisip ang kanilang ginagawa para sa'yo. Parang nais kayo sila nila, di ko sila pinapansin. Mataan pang mga araw, ang landas ko hinaligaw, ay lalaw sa masamang bisyo. Ang unang nilapitan at kung inaluluwa, at tagong ang anak na tagaganyan. At ang iyong mga matay biglang lumuwan, di mo napapansin. Di ka magsisisi sa isip kong malaman mo, ika'y madali. Salamat sa'yo, aming Panginoon Jesus. Ako'y ibig mo, hangin ang kilubos. Handangain ko sa'yo, aking Ama, ay buong buhay ko, puso at kaluluwa. Hindi makaya na maipagkaloob. Mahihiyas, ito talaga aking nangyayari. O Diyos, ay tanggapin ang iyay ko, ay gamitin. Wala nang iba ang hiling. Di ko darating na ako'y binigyan ang sa'yo. Ang tulad yun ay dapat maling. Sige po. Handangain ko sa'yo, aking Ama, buong buhay ko, puso at kaluluwa. Di makaya na maipagkaloob. Mahihiyas, ito
Tulong ang aking pangalan. Diyos ikaw nakikitawa, kay kulay kumiti, tulang ang mahalan ang iba kang ngiti. Apa pa sa loob? Naku putang na, 1,000 city million.